Welcome to IKEA! Quick tour na tayo sa IKEA! Hello! Let's walk! Let's go! Tara! Let's go over there! Kuha na tayo ng bag! Let's go! Sa showroom na tayo! Let's go! Look, over there! Pwede kayo mag-personalize sa IKEA! Let's go! Dito tayo sa bedroom! Wow, pachilig-chilig tayo! Let's go to the another sofa! Bili mo ako nito. Sabi ng mami ko. Next time na lang. Please, mami. Wow, kampi naman dito sa couch nito. Wow, ikaw tayo. Pahinga na tayo. Sa kitchen room na tayo. Parang kitchen room. Wow, andito na tayo. This is a dining area. Wow, meron upuan naman dito sa taas. Dito na tayo sa kitchen. Let's go! Dishes. Kung gusto nyo mag-organize, punta kayo sa IKEA. This is my fun part. The bedroom. Wow, it's so clean and so comfy. This is the girl and boy area. Wow, ang ganda naman. This is for baby bedroom. This is all the toys, dinosaur toys. Wow, ang ganda naman dito. Parang gusto ko to sa ilalim. Pang-bake ni mami ko. Wow, parang gusto ko dito sa ilalim. Ang ganda naman dito. Meron bed again. Ang ganda naman. Wow! It's so pretty! Parang gusto ko to. That's the end of showroom! Tapos baba na tayo sa market hall! Bye-bye! Bye-bye na tayo! Shopping na tayo.
Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel, Eya Colette. See you!